Napakapalad po natin sa oras na ito mga kapatid. Dahil binigyan na naman tayo ng Panginoon ng panahon upang mag-aral. Lalong-lalo na magpasalamat tayo sa Kanya dahil narating na natin ang araw ng Sabat. Tayo magsasamba sa Kanyang banal na pangalan. Tayo po ay yumuko para sa panalangin. Mahal namin Panginoon, maraming salamat po sa araw ng Sabat na kami magkakaisa para magsamba sa inyo at pag-aralan ng inyong mga salita. Maraming salamat po Panginoon sa oras na ito na minsan pa aming bubuklatin ang inyong banal na mga salita upang pag-aralan ang mga napakahalagang kaisipan patungkol sa pagiging katiwala. Dinadalangin po namin Panginoon na kami kasihan ng banal na Espiritu upang lahat ng aking sasabihin at lahat ng aming gagawin ay naayon sa inyong kagustuhan. Ito po ang aming hiniling sa pangalan ni Jesus. Amen. Sa ating mga pang-araw-araw na karanasan, mga kapatid, naniniwala po ako na may mga karanasan tayong mabubuti at may mga karanasan din po tayong parang hindi maganda sa ating paningin. Karamihan mga kapatid na narinig ko sa mga tao, especially sa mga babae, ay yung expression na, "Hi, buhay." O ang iba sinasabi nga nila, "Ang buhay nga naman." Ano nga ba talaga ang buhay mga kapatid? Dahil ito ay karaniwan kong naririnig sa mga babae, lalong-lalo na sa mga nanay na nagpapalaki ng bata, nagpapaaral ng mga anak. Sa maraming beses na sila ay may mga pasanin sa buhay. At kapag nangyari ang isang bagay na hindi maganda, ay nasasabi nila, "Hay, buhay." Yan po ang tupiko o paksa na ating pag-aaralan sa gabing ito. Alam ko pong hindi ito masyadong mahaba, isang napakaikling pag-aaral patungkol sa buhay. At papag-aralan po natin o babasahin natin ang ilang mga talata na mga pangako ng ating Panginoon. Mga awit, 37, versikulo 25. Ito po ang sinasabi, "Ako'y naging bata at ngayon matanda. Gayunmay hindi ko nakita ang matuwid na pinababayaan ni ang kaniyang lahiman ay nagpapalimos ng tinapay." Karaniwang binabasa po ito mga kapatid sa mga taong nanlulupaypay, nadi-discourage, lalong-lalo na mga kapatid yung nawala ng trabaho, walang pera, nagkasakit ang anak o ang mga magulang. Pero ang tekstong ito, ang talatang ito, ay nagbibigay po ng kalakasan ng loob. Naniniwala tayo na ito ay karanasan din ni Haring David nung siya ay isang sundalo pa o pati na nung naging hari na siya. Ito yung kanyang nakita. Naging bata ako, sabi niya, at ngayon matanda na, hindi pa ako nakakita na matuwid na pinabayaan ng Diyos. Ito po ang ating pinaniniwalaan mga kapatid. Bagamat nasabi ko na po, at sasabihin ko pong muli sa oras na ito, na hindi po ipinangako ng Panginoon na kapag nabuhay po tayo ng matuwid, ng tama, ng naayon sa Kanyang kagustuhan, tayo ay yayaman. Kaya lang ang pangako po ng Panginoon ay hindi po niya tayo pababayaan. Naintindihan po natin na sa ating pang-araw-araw na buhay, samantalang tayo'y nabubuhay sa mundong ito, na mundong kasalanan, makasalanan, tayo ay makakaranas ng mga kahirapan, ng mga problema, ng sakit, at kahit na
kamatayan. Kaya lang naniniwala po tayo, kagaya ng karanasan ng Haring David, hindi pa siya nakakita ng matuwid na tao na pinabayaan ng Panginoon. Ang maganda po dito mga kapatid, ay hindi lamang po tayo, kundi pati na po ang ating mga anak at mga mahal sa buhay ay pagpapalain ng Panginoon. Yan po ang maganda mga kapatid. In our faithfulness, God will not only protect us, but God will also guide even our loved ones. Numbers 11:23, sa karanasan po ni Moses at saka ni Aaron, samantalang sila ay naglalakbay galing sa Ehipto patungo sa Kanaan. Ang mga tao na kasama nila ay nagrereklamo dahil sinasabi nila, hindi na kami nakakakain ng karne. Hindi na kami nakakakain ng masarap na pagkain. Nalungkot si Aaron at saka si Moses. Dumulog sila o lumapit sila sa Panginoon. Panginoon, ano po ang aming gagawin? Ang mga taong ito ay galit na at kami babatuin na. Ang sabi ng Panginoon sa kanila, huwag kayong matakot, huwag kayong magulumihanan, huwag kayong malungkot, dahil mamayang hapon darating ang pagkain, darating ang karne. Dahil padadalhan sila ng mga ibon o mga pugo. Parang nagdalawang isip mga kapatid, si Aaron at saka si Moses. Bakit? Nakita nila na napakaraming tao, 600,000 men. Hindi po kasali ang mga babae sa pagbilang. At marahil ay ganon din ang bilang nila, 10 ng kanilang mga anak. Probably 1.8 million. Kaya ba ng Diyos na pakainin ang mga taong ito? Kaya lang sa Numbers 11:23, ganito po ang sinabi ng Panginoon. At sinabi ng Panginoon kay Moses, umikli na ba kaya ang kamay ng Panginoon? Ngayon makikita mo kung aking salita ay matutupad sa iyo o hindi. It was actually a challenge to Moses and to Aaron. Sabi ng Panginoon, kailan ba naging maikli ang aking kamay? Kailan ba hindi nangyari ang aking mga sinabi? Parang ganon ang sinasabi ng Panginoon. At mamayang hapon, sabi niya, makikita ninyo at ipapadala ko ang pagkain na hinihiling ng mga tao. At sa hapong yaon, mga kapatid, ang mga tao ay kumain ng karne. Hindi lamang sa araw na yaon, sa sumunod na araw at mga ilang buwan, mga kapatid, ay pinakain po sila ng Panginoon. Ibig sabihin, mga kapatid, wala pong imposible sa Diyos na ating pinagsisilbihan. Yung mga sitwasyon na parang imposible sa atin, ay posible po yan sa ating Panginoon. Matthew 6, versikulo 25, ganito po ang sinasabi. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, huwag kayong mga balisa sa inyong pamumuhay kung ano baga ang inyong kakainin at kung ano ang inyong inumin, kahit sa inyong katawan kung ano ang inyong daramtin. Ito po ay sinabi ng Panginoong Hesus sa mga taong nakikinig sa Kanya. At gusto ko pong itong ituloy. Sa versikulo 26, masdan ninyo mga ibon sa langit na hindi sila nangaghahasik, ni nagsisigapas, ni nangagtitipon man sa mga bangan at sila ay pinakakain ng inyong Ama sa kalangitan, hindi baga lalong higit ang halaga ninyo kaysa
kanila. Mga kapatid, ang ginamit po dito na ehemplo ni Jesus o example ay yung mga maliliit na ibon. Na sinabi niya na ang mga ibon na ito ay mahalaga sa Panginoon. Di ba't mas mahalaga kayo sa Kanya? Mga kapatid, ang tao pala nananampalataya at nabubuhay ng matuwid sa Panginoon ay hindi po siya problema sa kanyang kakainin o iinumin. Dahil, mga kapatid, ang Panginoon po natin ay ibibigay niya ang ating mga pangangailangan. Pero meron pong isang dapat gawin ang mga anak ng Diyos. Sa versikulo 33, ganito po ang sinasabi, datapwat hanapin muna ninyo ang kaniyang kaharian at ang kaniyang katuwiran at ang lahat ng mga bagay-bagay na ito ay pawang idaragdag sa inyo. Mga kapatid, binigyan po tayo ng isang napakahalagang pangako ng Panginoon na ang dapat nating unang gawin upang ang lahat, hindi po pinili na ito lang, isang bagay lang, kundi ang lahat ng ating pangangailangan ay daragdag ng Panginoon. Ano po yun, mga kapatid? Datapwat hanapin muna natin ang katuwiran ng Panginoon. Ibig sabihin, gumawa po tayo ng tama. Piliin natin ang Diyos. Gawin nating kasama o partner ang Panginoon sa pang-araw-araw nating mga karanasan at buhay at ang lahat ng ito, material man o spiritual man, na ating pangailangan ay ibibigay ng ating Panginoon. Meron pong isang halimbawa, isang parable na tinuran o sinabi ni Jesus sa mga apostol at sa mga taong nakikinig sa Kanya. Kung paano nga po talaga mabuhay ang isang tao. Ano ba ang tunay na buhay para hindi po natin nasasabi, ang buhay nga naman, hay, buhay. Ano ba talaga ang tunay na buhay kung tayo ay nananampalataya sa Panginoon? Basahin po natin, mga kapatid, ang isang parable na masusumpungan sa Lucas 12:15 hanggang 21. Basahin po natin, mga kapatid. At sinabi niya sa kanila, mangagmasid kayo at kayo'y mag-ingat sa lahat ng kasakiman, sapagkat ang buhay ng tao ay hindi sa kasaganaan ng mga bagay na tinatangkilik. At nag-umpisa po siyang magsabi o magsaysay ng isang talinghaga. Ang lupa ng isang taong mayaman ay namumunga ng sagana. At inisip niya sarili na sinasabi, ano ang gagawin ko? Sapagkat wala akong mapaglalagyan ng aking mga inaning bunga. At sinabi niya, ito ang gagawin ko. Pansinin po ninyo, mga kapatid. Una, inisip niya sa kanyang sarili at sinabi niya sa kanyang sarili. Sa verse 18, ito ang gagawin ko. Ibig sabihin, mga kapatid, ay nag-iisip siya at gagawa siya na mag-isa. Nakalimutan niya ang ibang tao o pati na ang Panginoon. Sabi niya, igigib ako ang aking mga bangan at gagawa ko ng lalong malalaki at doon ko ilalagay ang lahat ng aking butil
at aking mga pag-aari. Versikulo 19, at sasabihin ko sa aking kaluluwa, kaluluwa, marami ka ng pag-aaring nakakamalig para sa maraming taon, magpahigalay ka. Kumain ka, uminom ka, matuwa ka. Datapwat, sinabi sa kanya ng Diyos, ikaw na haling. Sa English po yung haling pala ay fool. Sira ulo, siguro. O mababang klase ng utak, yun ang ibig pong sabihin. Hihingin sa iyo sa gabing ito ang iyong kaluluwa at ang mga bagay na inanda mo ay mapapa sa kanino kaya. Gayon nga ang nagpapakayaman sa ganang kanyang sarili at hindi mayaman sa Diyos. Dahil galing po ako sa mahirap na pamilya, wala po kaming mga lupa. Alam niyo mga kapatid, gustong-gusto ko po talagang yumaman. Sa aking pag-aaral, hindi naman po masamang maging mayaman. Kaya lang, dito pinakita mga kapatid, na meron ding hindi maganda sa pagiging mayaman. Tingnan po natin ang halimbawa ng tunay na buhay ng isang katiwala o pinagkatiwalaan ng Diyos ng mga kayamanan. Tingnan po natin ito, mga prinsipyong ito, mga kapatid, o yung ating mapapag-aralan sa parable na ito, sa isang talinghaga. Una, hindi nakasandal sa karangyaan o kayamanan ang buhay. Mga kapatid, ang kayamanan ay hindi po yan ang ating sasandalan. Hindi po nakadepende ang ating buhay sa ating kayamanan. Bakit? Hawak po ng Diyos ang ating buhay. At ang tunay na kasiyahan, mga kapatid, ay hindi lamang sa kayamanan. Mga mari po sigurong tayo maging masaya, pero pinapag-aralan ko ang mga taong mayayaman. Akala ko napakasaya nila, akala ko wala po silang mga problema, kahit pala yung mayayaman ay may mga pasanin din sa buhay. Pag lumabas po sila ng bahay, dapat may gwardya. Hindi po sila basta-basta makakapunta sa gusto nilang puntahan. Bakit? Natatakot sila na makidnap o natatakot silang mapatay. So, mahirap din po maging mayaman. Pero sabi ko nga, hindi po masamang maging mayaman. Pero sa isang katiwala ng Panginoon, hindi po tayo nakasandal o nagdedepende sa karangyaan o kayamanan sa ating buhay. Pangalawa, kailangan po nating mabuhay na kasama ang Panginoong Diyos. Sinabi nga dito mga kapatid, sa last text kanina, na ang taong ito ay nabuhay at namatay na wala ang Diyos sa kanya. Basahin ko po ulit mga kapatid. Datapwat sinabi sa kanang Diyos, ikaw na haling, hihingin sa iyo sa gabing ito ang iyong kaluluwa o ang kanyang buhay. So, ang tunay na buhay mga kapatid, na may kasiyahan ay kasakasama po natin ang Panginoon. Ano pong sinasabi? Ano pong ibig sabihin na kasakasama ang Panginoon? Ibig sabihin mga kapatid, tayo ay nabubuhay na matuwid, sumusunod sa kagustuhan ng Panginoon. Pangatlo, gamitin sa pagsilbi sa kapwa at sa Diyos. Ibig sabihin, ang tunay na buhay, ang purpose, mga kapatid, the purpose of living in this world is to use it in the service to other people and especially to God. Huwag pong natin gamitin ang ating buhay na para sa atin lamang, kundi ang ating buhay upang maranasan natin
ang kasiyahan, tunay na kaligayahan, ay gamitin po natin ito sa pagsilbi sa ibang tao. Kung nababasa po ninyo, mga kapatid, si Mother Teresa, ginugol niya ang kanyang buhay at ang kanyang panahon sa pagsilbi sa ibang tao. At sa ating karanasan din, sa ating mga kaibigang mapagbigay, sabi nila, iba ang kasiyahan at kaligayahan ng nagbibigay at nagbabahagi ng blessing sa ibang tao. At iba rin, mga kapatid, ang kasiyahan ng isang tao na nagsisilbi sa Panginoon. Ano po ang ibig kong sabihin kung nagsisilbi sa Panginoon, mga kapatid? Sabihin, pag may mga taong nangangailangan, tumulong po tayo. Hindi na kailangan napakalaki ang ating ibibigay sa kanila. Pag meron pong trabaho ang iglesia, ilinis, may bayanihan, o kukumpunihin sa loob ng iglesia, tumulong po tayo, mga kapatid. Pag may mga tao o mga membro ng church na nangangailangan ng ating tulong, bisita, pagdasal, punta po tayo. Ito po ang ibig sabihin ng pagsisilbi sa kapwa natin. Gawin nating available. Let us make ourselves available in the service of other people. Hindi na po natin kailangan na mapicturan. Hindi na po natin kailangan na ipaalam sa ibang tao na tayo ay tumutulong sapagkat nakikita po ng Panginoon ang ating mga ginagawa. At panghuli, hindi nadudugtungan ng karangyaan ang buhay. Nasabi ko na po kanina, mga kapatid, na ang may hawak po ng ating buhay ay ang Panginoon. Mayaman man tayo, may posisyon, popular, ay mamamatay din po tayo. Hindi ibig sabihin na tayo ay mayaman, pwedeng madugtungan ang ating buhay. Sabi nila, pwede naman, pastor, kasi yung may sakit ng kidney, kung wala siyang pera, hindi po madudugtungan ang kanyang buhay. Pero sasabihin ko sa inyo, mga kapatid, kung gustong kunin ng Diyos ang ating buhay, wala po tayong magagawa. Kahit marami pa po tayong pera. Bakit? Hawak po niya ang ating buhay. Kaya nga, gusto ko pong idiin, mga kapatid, na ang isang tao na katulad po natin, ay kailangan lamang po natin kilalanin na ang Diyos ang may akda ng lahat, siya ang lumikha at tayo ay nilikha at gusto niya pong magkaroon po tayo ng maayos na relasyon sa Kanya. At anumang klase ng buhay meron tayo, marangya, o probably, mga kapatid, o di kaya'y mahirap, hindi po yan problema as long as that we have that intimate relationship with our God. Ang tunay na buhay, mga kapatid, ay hindi pagkakaroon ng kayamanan at karangyaan. Ang tunay na buhay ay yung pagkakaroon ng tama at maayos na pagsilbi sa ating Panginoon. Kawikaan 23, verse 26, ito po ang sabi ng Panginoon, anak ko, ibigay mo sa akin ang iyong puso at malugod ang iyong mga mata sa aking mga daan. Mga kapatid, pakinggan po natin ang isang awitin na ibibigay po at ihandog ni Sir Jun Ray de Castillo.
Masdan mo ang iyong paligid, sino bang lumikha ng lahat ng saring bagay na iyong nakikita? Ang mga halaman na ibon at kalawakan, ang dagat, ilog, hayop, isda't kabundukan, ako'y namangha sa kaniyang kapangyarihan. Ako'y namangha sa Diyos na naglalang, ang papuri at dangal sa Kanya inaalay, sapagkat Siya ang may akda. Tingnan mo ang iyong sarili, sino bang lumikha? Ikaw ay ginawa na sadyang kamangha-mangha, at sa wangis ng may lalang tayo ay inanyuan, naging ganap na tao upang siya'y paglingkuran. Ako'y namangha sa kaniyang kapangyarihan. Ako'y namangha sa Diyos na naglalang, ang papuri at dangal sa Kanya inaalay, sapagkat Siya ang may akda. Mayroong isang araw na sadyang kakaiba, dahil ang Diyos nangilin sa Kanyang mga ginawa. Ang araw ng Sabado'y Kanyang pinagpala, at inatasang magtipon ang lahat at sumamba. Ako'y namangha sa Kanyang kapangyarihan. Ako'y namangha sa Diyos na naglalang, ang papuri at dangal sa Kanya inaalay, sapagkat Siya ang may akda. O ang papuri at dangal sa Kanya inaalay, sapagkat Siya ang may akda. Sapagkat Siya ang may akda. Kagaya ng aking binasa, mga kapatid, na masusumpungan sa Kawikaan, chapter 23, verse 26. Ang Diyos ay nihiling na ibigay po natin ang ating mga puso sa Kanya. Sa mga nakaraang araw, napag-aralan po natin ang pagmamahal ng Diyos. Napag-aralan po natin kung paano niya ibigay ang ating mga pangailangan. Napag-aralan din po natin kung ano ang tunay na kasalanan. Nalaman po natin na kailangan po nating maging tapat sa ating ikapo at sa ating mga handog. At ngayong gabi, naintindihan po natin na ang buhay dito sa mundo ay hindi po sa karangyaan. Hindi po sa pagkakaroon ng maraming material na bagay, kundi ang tunay na buhay ay pagkakaroon ng Diyos na kasakasama natin habang tayo ay nabubuhay sa mundong ito. Mga kapatid, inihilang ng Diyos na minsan pa ay isuko natin ang ating sarili sa Kanya. Kung andyan po kayo ngayon, nanunood, at naintindihan mo ang pagmamahal ng Panginoon, mangyaring ikaw ay yumuko at isuko natin
ang ating sarili sa Panginoon. Makapangyarihang Diyos at mapagmahal sa amin, sa oras na ito, Panginoon, naintindihan po namin na kami ay makasalanan. Na kami, Panginoon, ay lumayo sa inyo. May mga panahon, Panginoon, na kami ay naging maramot. May mga panahon, Panginoon, na gumawa kami ng magandang bagay. Kaya lang, meron po kaming mga ibang motibo. Lumalapit po kami sa inyo sa oras na ito, na kami pakalinisin sa lahat ng aming mga pagkukulang at kami tanggapin sa inyong harapan. Patawarin kami sa lahat ng aming mga nagawang kasalanan at kasihan kami ng banal na Espiritu upang aming buhay ay katanggap-tanggap sa inyong harapan at kami inyong magamit sa inyong gawain at ang aming buhay din ay magiging blessing, magiging pagpapala sa ibang tao. Maraming salamat po, Panginoon, at tutugunin niyo ang aming panalangin sapagkat lahat ng ito ay aming hinihiling sa pangalan ni Jesus. Amen.